Kinastigo ni Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Secretary Panfilo Lacson ang mga construction firm na nagtayo ng mga substandard na mga bank houses sa mga lugar na sinalanta ng super bagyong Yolanda. Giit ni Lacson, sa naging kasagsagan ng pananalanta ng bagyong Agaton, marami sa mga bank houses ang nasira. Ang ilan pa sa mga ito ay nilipat ang bubong. Ngunit ayon kay Rehabilitation Sar Laxon, hindi maaaring sampahan ng kaso ang mga ito. Lalo't binibigyan ng pagkakataon ang construction firm na ayusin ang nasira sa ilalim na rin ng tinatakda ng procurement law. Uh, again, we're hampered by a provision in 9184, yung procurement law, na merong uh, 60 or 90 days na period na pinagbibigyan yung kontrakto to repair sa akin dapat maamenda yung provision na yun kasi kung deliberate yung pag under specs deliberate yung uh, ibang materials yung ginawa mo but pag mo pa na i-repair so yun ang kanilang uh, parang pinaka scapegoat dito no hindi mo kami pwedeng kasuhan dahil meron pa kaming 90 days or 60 days kung kayat iminumungkahi ngayon ni Laxson sa kongreso ang pag-amyenda sa ilang provision ng procurement law Matatanda ang nauna ng inamin ni Lacson ang umano'y mga anomalya sa pagpapatayo ng mga bankhouses kung saan mayroon umano'ng ilang mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa Leyte at Samar ang nais makakuha ng kickbacks. Ngunit tumanggi na si Lacson na pangalanan kung sino-sino ang mga ito. So hindi naman masyado importante yung mga pangalan dito. importante yung mensahe na hindi kayo lulusot kasi marami nagbabantay. Dili rin ni Lacson na walang nangyaring overpricing sa pagpapatayo ng mga bankhouses na siyang nagsilbing pansamantalang tirahan ng mga biktima ng Bagyong Yolanda. Dagdag pa ni Lacson ang koordinasyon sa mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan ng mga nasalantang lugar ang siyang ngayong nagsisilbing pinakamahirap na pagsubok na kinakaharap niya at siyang nagahadlang para sa tuloy-tuloy na rehabilitasyon. Ang mga challenges mostly sa lokal, yung mga local politics, alam naman natin doon Medyo mababaw yung politika doon. Pagkalabang mayor, eh hindi pinapansin yung bayan. Gayunpaman, inanunsyo ngayon ni Lacson na uumpisahan na ng pamahalaan ang full swing ng pagpapagawa ng mga bahay at iba pang mga estruktura bilang bahagi ng rehabilitasyon. Marami na rin umanong mga pribadong kumpanya ang nag-pledge ng kanilang tulong para sa muling pagbangon ng mga nasalantang lugar. Ako po ang kupo kayong kibigan, Joe Washburn para sa Newslight.